Guys, welcome again to my vlog. Because of this typhoon again, ngayon is 6 o'clock pa lang pero dumating na ang typhoon. Signal number 8. So, dumaan na rin ako dito sa Cafe de Coral. Ayan guys. Kasi dito lahat po ngayon ng mga supermarket is restock ang mga vegetables, mga fruits and some of foods, no? So ito, mamimili na lang ako dito kung anong pagkain na gusto ko kasi tumawag naman yung anak ko na maka-Cafe de Coral na lang kami guys. So ito, mamimili tayo guys. Okay, so nakapili na tayo. Ito na yung pinili ko guys. Kukunin na natin ang ating pagkain. Waiting. Ang sarap nito guys, oh. Duck. Yan ang goose. Okay? So, ito, nakuha na natin ang pagkain. Ito na. Take home ko na siya. Arat na, guys. Uwian na, guys. Papanik po tayo ngayon dahil dami-dami. Uwi na, guys. Take home na tayo ng pagkain. Kasi mahirap nang walang masakyan. Nag-rush na tayo guys. Gawa ng, sa likod ko, may payong na sila. Ayan ang aking pagkain. Tinake away ko na guys. Oh. Ay, nakalimutan kong bumili ng ganitong scotch tape, oh. Para ilagay ko sa bahay. Naka-scotch tape siya. Oops. Ganyan, naka-scotch tape. Punta na tayo sa bus. Sasakay ako ng isang bus pa back home. Oh, mahuhulog ng aking scarf. Guys, so masasakyan ko, oh. Sa baba. Ayun. Baba na ako. Hahabulin ko. Ay, nagpapanik ng mga tao, guys. Lumalakas na ang hangin. Ayun. Wait. Wait, tantansin. Bye-bye. Buti na lang. Inantay ako. Magbayad tayo. Tago ko na. Huwag na tayo guys. Nakahabol ako. Buti
Tinantay ako. Nahulog ng scarf. Tali ko muna. Tinali ko na yung scarf ko guys para safe. Diba? Mas okay siya. Kasi hindi na nalalaglag. Lasang sapsay ako 지금.係啊，梗係落雨天嘅冇得整啦，所以我必要幫佢整翻去先。Buti na lang pinauwi kami maaga ng boss namin. Otherwise, papanik na naman kami sa pag-uwi. Okay guys, baba na tayo. Dito na tayo sa TYPHOON. Baba na ako. Oh, alright then. Ayan yung bus na sinakyan ko guys. Oh. Wow, lakas na ng hangin guys. Ooh. Oh, kita nyo yung ano. Mga dahon guys. Ang lakas ng hangin oh. Mga puno. Pati puho po lumilipad. Ayan. Ang lakas guys oh. Ang buhok ko lumilipad. Doon ako guys sa taas. Yan. Kung saan yung mga ilaw-ilaw doon sa flat, sa building na yan. Doon ako guys. Naantay ko lang mawala yung red light kasi naka-red light. Ah! Oh my goodness! Ang lakas ng hangin! Wow! Tinutulak ako! Oops! Naka-red light. Okay guys, naka-red light. Oh my God! Ang tagal naman ng red light na yan. Ayos. Yan. Walk na siya. Oh my God. Ang lakas ng hangin guys. Typhoon 9. Bakit na tayo guys? Di na ako makahapang guys. Di na ako makahapang. Tinutulak na ako ng hangin. Oh God. OMG. Dito na ako sa playground namin. Oh! Ang lakas na lang. Dito na ako guys. Oh. Sa playground. Doon sa mga kabahayan. Doon sa taas.
God, there is very strong wind. Ay, akyat na ako. Baka kumapalo pa ako dito sa baba. Bye-bye, guys. See you for the next vlog. Oh my gosh. Pasok na ako. Kasi malakas na ang hangin, guys. Salamat, guys, sa papanood nyo. Pray lang, God. Pray lang tayo kay Lord. Hallelujah. God save us. Diyos, yung buhok ko na gulo. Ito nyo yung aming gate, oh. Nakaano. Sarado. Pasok na ako. Pasok na tayo, guys. Try ko po. Close. Ay, yung buhok ko. Siyakyat na ako. 8, 10. Napagod ako, guys. Hiningal ako. Ang lakas ng hangin, talagang tinutulak ako. Buti na lang may hawak pa akong mabigat dito, oh. Pang balance ko. Yes, guys. Burger tayo. Ay, saan yan? Nathan! Okay. Nak! Nathan! Mommy's home! Ano yung anak ko? Nathan! Lakas ng hangin. Tapong ba? Nathan! Yes, guys. So, andito na tayo sa bahay. So, thank you guys sa papanood nyo. Please watch out, everyone. Ay. Lakas, guys, ng hangin sa labas. Typhoon 8 na, guys. Kung may Typhoon 8 kung tuloy-tuloy siya until tomorrow morning. So, sigurado wala na naman kaming pasok. Okay, guys. So, kakain na tayo, guys. Kakainin ko na yung tinake away kong pagkain. Thank you, guys. So, hopefully that we stay safe. Stay to our home kung wala naman tayo importanteng gagawin or any appointment. So, rather to go out, better to stay at home. Thank you, guys. Love you all. God bless and God bless. Goodbye. Ciao.